Wala nang intro-intro. Makalipas ang 1 linggo, matapos ang lahat ng mga gamutang naganap sa pagitan nila Mamang, Miming, Tatay Dadoy at Manong Baste, nairaos nila ng maayos ang lahat. Ayon sa lola ko, sobrang kakaibang pangyayari ang naganap sa kanila. Lalo na kapag sasapit ang hating gabi. Samut-saring mga huni, lagabag, maiiksing lindol, pagyanig ng bahay nila, basta mahirap ipaliwanag. Talagang hindi sasayad sa mga isipan ninyo na nangyayari yon sa totoong buhay. Ultimo mga tayho, kapre, duwende, tikbalang, halos gabi-gabing dumadalaw sa bahay nila para tulungan si Mining at si Manong Baste sa ginagawa nilang paggamot kay Mamang at Tatay Dadoy. Pero hindi yan nakikita nila Tatay Fernando. Akala nila simpleng hilot-hilot lang, lagay-lagay ng kung ano-ano sa katawan. Pero ang hindi nila alam, may mga kasali palang kakaibang mga nilalang. Sa grupo, tanging lola ko lang ang nakakakita sa mga klase ng nilalang na yan. Hindi naman siya natatakot kasi walang negatibong enerhiya yung mga yon. Magaan sa pakiramdam. Sa halos araw-araw, pakunti ng pakunti yung mga nilalang na bumibisita sa bahay nila. Kasabay niyan, ang tuluyang paggaling ni Mamang at ni Tatay Dadoy. Tapos si Tatay Dadoy naman, ayon dito kay Manong Baste, minsan niyang nabanggit habang kumakain sila kung hindi niya pala naagapan yung tama nung alaga ni Tatay Dadoy, malaki ang posibilidad na may kumalat na lason sa loob ng katawan nun at tuluyang mamatay yung kabayo kasabay ni Tatay Dadoy. Sa kwento ni Manong Baste, parang ilan lang silang nakaka-relate. Ultimo nga yung tatay at nanay ng lola ko, nagkakatinginan habang binabanggit ni Manong Baste tungkol sa kaba-kabayo na yan. Pero alam naman nilang lahat na parte yon ng hiwaga ng kalikasan na ipinagkaloob kay Tatay Dadoy. 1 linggo. 1 linggo lang ang kailangan ng mag-asawa para muling bumalik sa 100% si Mamang at si Tatay Dadoy. Ganyan sila kabilis gumamot. Nung nakita ng dalawang matanda na ayos na sila, nagpaalam na ito kila Mamang. Ang sabi babalik na sila sa kanilang tirahan kasama si Lucas at ang anak nito. Pero inawat sila ni Mamang. At ang sabi ni Mamang, kahit sa huling pagkakataon nila sa bukid, kung pwede sana, sumama sila sa huling gagawin ni Mamang at ni Tatay Dadoy. Tanong ni Manong Baste, Teka muna, ano nga ba ang huli niyong gagawin? Hindi niyo na kami kailangan, Sedes. Buong-buo na ang lakas ninyo. At yang palakol ni Dadoy, nagagamit na niya ng maayos. Hindi ba, Doy? Inangat-angat ni Tatay Dadoy yung palakol niya at sinabi niyang, "Oho, Manong. Pwedeng-pwede ko nang gamitin to. Mas magaan na siya kumpara noong una kong binunot siya sa lalagyanan." Ang sabi ni Manong Baste, Oh, nakita mo yan, Sedes? Kaya na ni Dadoy. Hindi niyo na kami kailangan dito. sagot ni Mamang, "Meron pa tayong huling gagawin dito sa bukid bago tayo magsiuwian. Baste,
Mining, sasamahan niyo ba kami ni Dadoy na tumungo sa kuta nung dalawang mangkukulam? Nagkatinginan yung mag-asawa. Kasi kung tutuusin, kaya nilang dalawa ni Tatay Dadoy yun eh. Bakit humihingi pa siya ng tulong? At saka, yung mga kaibigan niya, pwede na niyang ipadala yun doon para bangungutin yung dalawang mangkukulam. Sinabi ni Manong Baste yung opinyon niya. Pero ang naging sagot ni Mamang, ang labis na nagpataas ng balahibo ng lahat ng nakarinig sa usapan nila. Dahil ayon dito, hindi lang simpleng kamatayan ang ibibigay niya doon sa mga mangkukulam. Dahil ang gusto niya, siya mismo ang unti-unting pupugot ng ulo ng dalawa para maramdaman nila yung ginawa nila kay Sebio. Hindi nila inaasahan na ganyan ang gustong mangyari ni Mamang. Wala namang magawa yung mag-asawa kundi sumunod sa gusto nitong matanda. Tanong ni Manong Baste. Sedes, kailan mo naman planong pumasok sa kuta nila? At saka di ba, hawak sila ng mga kamag-anak ni Uklang? Ang sabi ni Mamang, bukas na bukas din pupuntahan nila yon. 5 lang silang pupunta. Silang 4 at yung tatay ng lola ko. Sagot ni Manong Baste. Oh, may kasama pala tayong walang karga. Hindi bale. Halika, lumapit ka sa akin. Lumapit yung tatay ng lola ko kay Manong Baste. Tapos meron itong langis na pinahid-pahid sa katawan niya. Matapos itong pahira ng langis, meron siyang binigay na kawayan dito. Yung kawayan, kulay brown at mukhang ordinaryo lang. Ang sabi ni Manong Baste, kapag umapak sa putik yung tatay ng lola ko, kahit sinong nilalang, hindi siya makikita at mapagkakamalan lang siyang ordinaryong kawayan. Yun ang gamit nung kawayan na yun. Namangha itong tatay ng lola ko sa narinig niya. At sa tinagal-tagal nilang magkakasama nila Mamang, ni hindi man lang siya nabigyan ng ganong klase ng karga. Yung unang agimat niya, kay Manong Baste pa nang galing. Habang naglalakad-lakad sa tapat ng bahay at nag-iisip itong si Manong Baste, bigla itong nagsalita ng, Doy, amin na yung anak ng buwan. May gagawin ako. Narinig ng lola ko yung salitang, anak ng buwan? Ano yun? Lumapit bigla si Tatay Dadoy kay Manong Baste at inabot niya dito yung palakol niya. Yun pala ang tawag doon. Anak ng buwan. Hindi rin nila alam kung bakit. Pero nung hawak yon ni Manong Baste, manghang-mangha sila kung papaano niya pinaglalaroan yung palakol. Akala mo merong sariling buhay yon. Kasi kahit iitsa niya ng iitsa sa ere, talagang nasasalo niya yon. Parang may magnet yung kamay ni Manong Baste. Ang halimbawa pa nga ng lola ko, yung mga nagtitrik sa sirkus eh. Parang ganun yung ginagawa ni Manong Baste. Napakahusay niyang humawak ng palakol. Matapos ang ilang pag-iitsa sa ere, nilapag niya yun sa lupa, binuhusan ng langis yung dulo ng palakol at nag-orasyon. Lahat sila nagulat nung may mga langgam ang nagsidikitan doon sa palakol ni Tatay Dadoy.
Unti-unting tinaboy ni Manong Baste yung mga langgam na dumikit. Nung wala na yung mga langgam, binalik niya yon kay Tatay Dadoy. At ang sabi ni Manong Baste, Doy, isang wasiwas mo lang sa mga aswang. Kahit hindi tumama yan, siguradong pupulutin yun sa malayo. tanong ni Tatay Dadoy kay Manong Baste. Manong, matagal na panahon na mula nung nakita kong nilapitan to ng mga langgam. Meron ka bang ginawa o kinargang dasal dito? Ang sabi ni Manong Baste. Oo, meron. Matagal mo na kasing hindi ginagamit yung binigay ko sa'yo. Ngayon wag mo nang ihihiwalay sa katawan mo yan para hindi mawala yung bisa. Nakalimutan mo na yata kung saan natin nakuha yan eh. Sa ilalim din ng lupa, di ba? Kasama ng mga langgam? Ngingiti-ngiti lang si Tatay Dadoy at nagpasalamat siya kay Manong Baste. Para sa mga hindi nakakaalam at medyo napagtanong-tanong ko na rin, ayon din kay Manong Baste, yung tinatawag na anak ng buwan ay isang uri ng mutya na matatagpuan sa ilalim ng lupa kapag mahal na araw. Sobrang hirap makakita ng mutya na ito dahil naglalagi lang ang mutya na yan sa tarima ng mga langgam kasama ng reyna nila. Bukod sa mahihirapan kang makahanap ng tarima ng mga langgam, oras na makita mo ito at mahawakan, may bigla na lang sasapok sa iyong napakalaking nilalang tapos pagtutulungan ka ng iba't ibang elemento. Karamihan sa mga antingerong sumubok kunin ito, kung hindi namatay, naging baldado, nabulag, o nawala ang kanilang pisikal na lakas. Unang kalaban mo kasi sa paghahanap niyan ay yung paghuhukay sa ilalim ng lupa. Sa lalim ng paghuhukay mo, panipis na rin ng panipis yung hangin. Tapos meron pang biglang sasapak o sisipa sa'yo. Malamang sa malamang, kakapusin ka talaga ng hangin doon. Pero sa kaso ni Manong Baste at ni Tatay Dadoy, madali lang nilang nakuha yan dahil marami na silang mga kaibigan ang nagtuturo sa kanila kung papaano makukuha yon ng walang kahirap-hirap. At yung itsura nga pala ng mutya, parang isang tumpok ng itim na langgam tapos merong puting marka sa pinakagitna. Kapag hinalo mo ito sa langis, magwawatak-watak, mawawala ng bisa. Dapat mangkok o bao ang ipangsalok mo dito para makuha mo ng buo. Kapag mano-manong kamay mo lang ang ginamit mo, maaaring masunog ang balat mo o malusaw. Ginawa ni Manong Baste at ni Tatay Dadoy. Nung kasalukuyang gumagawa sila ng palakol, ibinuhos nila ang lahat ng anak ng buwan doon sa talim ng palakol. Kaya sobrang tindi nung palakol na daladala ni Tatay Dadoy. Yun nga lang, hindi niya gaanong nagamit dahil meron siyang kabalyerong puti. Yan yung mga narinig na kwento ng lola ko mula kay Manong Baste, kung papaano nabuo yung palakol na yon at kung gaano yon kalakas. Marami pang gamit yung anak ng buwan. Pero mas tinoo ni Manong Baste at ni Tatay Dadoy na gamitin ang mutya na yun para pangpatay sa mga puwersang nasa kaliwa. Matapos ang usapan at mga pinaggagawa ni Manong Baste, sinabihan sila ni Mamang na magpahinga na. Dahil pagpatak ng alauna ng madaling araw, aalis na sila patungo sa kuta nila Uklang. Doon kasi namamalagi yung dalawang mangkukulam eh. At saka, hindi pa rin sila tumitigil kakapalipad hangin.
kahit walang epekto yun kila Mamang, nararamdaman pa rin nila na hindi nawawalan ng pag-asa ang mga ito. Kaya kesa iba ang tirahin ng mga mangkukulam na yon, uunahan na sila nila Mamang. Kabadong-kabado yung tatay ng lola ko nun. Hindi niya alam kung anong gagawin niya. Ang binigay lang naman sa kanya, binakuko, langis sa katawan, at ayun nga, yung kapiranggot na kawayan. Dala ng kuryosidad, at anong oras pa lang naman, nagpasama itong tatay ng lola ko sa asawa niya para subukan yung sinasabi ni Manong Baste. Sunod naman si Tatay Fernando at yung lola ko. Naglakad sila noon papunta doon sa binababara ng kalabaw ni Tatay Dadoy. Agad na tumalon yung tatay ng lola ko sa putik. Wala namang nangyari. Ganon pa rin siya. Nabasa lang ng putik yung paa niya hanggang bewang. Nakailang ulit siya ng patalon-talon doon sa putik. Pero wala talagang nagiging epekto. Hanggang sa nawala na sila ng pag-asa. Tawa sila ng tawa nun kasi sobrang dungis talaga ng tatay ng lola ko. Habang naglalakad papauwi, nakasalubong nila si Manong Baste at si Mining. Tawa rin ng tawa yung dalawang matanda sa itsura ng tatay ng lola ko. Tanong ni Manong Baste, Oh, anong nangyari sa'yo? Bakit puro putik ka? Nagbuno ba kayo ng kalabaw? Sagot ng tatay ng lola ko, Manong, sinusubukan ko tong mutsyang binigay nyo eh. Wala naman hong nangyayari. Biglang naging seryoso ang mukha ni Manong Baste at nagsalita ito ng, Hindi sinusubukan ang gamit na yan. Kusayang gagana kapag nasa panganib ang buhay mo. Huwag mo nang uulitin yon. Pero sige, kung gusto mo talagang malaman ang bisa niyan, maghintay kayo rito. Pinaghintay sila ni Manong Basti doon. Ang sabi huwag susunod. Magbibigay siya ng senyales kung kailan pwede nang sumunod. Ilang sandali pa, sumigaw si Manong Baste. Agad silang lumapit sa putikan kung nasaan si Manong Baste at yung tatay niya. Pero pagdating nila doon, si Manong Basti na lang ang nakatayo. Tapos yung putikan kung nasaan yung kalabaw, puro na lang tuod. Samantalang wala namang tuod doon kanina. Tanong ni Manong Baste sa kanila, Ano? May nakikita kayo? Sagot ni Tatay Fernando, Meron ho. Ayan ho, mga tuod. Papaanong tumubo yan dyan? At saka ang dami. Kanina wala yan eh. Ang sabi ni Manong Baste. Sige na, Juan. Gumalaw ka. Laking gulat nilang lahat nang biglang gumalaw yung mga tuod. Para itong merong sariling buhay. Naglakad yon papalapit sa kanila. Sa takot nila, napaatras sila. Tapos si Tatay Fernando para nang baliw kakasigaw. Takot na takot talaga siya eh. Pero sa isang iglap lang, yung kaninang tuod, naging yung tatay na nila. Manghang-mangha silang lahat sa kakayahan ng mutya na yun. Tanong ng tatay ng lola ko, Manong Baste, bakit kanina ayaw gumana? Wala naman tayong ginawa eh. Pinatayo mo lang ako dito tapos gumana na? Sagot ni Manong Baste.
Dapat kasi hindi ka nila makita kung ano ka bago ka maging tuod. Ang nangyari kasi, nakikita ka nila bilang tao tapos papasok ka lang sa putik. Niloloko nyo lang ang mga sarili ninyo. Hindi talaga sila mabubulag nun. Pero Juan, magagamit natin yan pag nandoon na tayo kila Uklang. Ihanda mo ang loob mo. Sige na, umuwi na kayo. Matapos magbili ni Manong Baste, naglakad na sila ni Mining papasok sa loob ng gubat. Okay, alam na. Bakbakan na sa 19. Yun lang. Salamat.